Hello! So, ngayon, nandito tayo sa kabihasnan ng mga Diyosa. Oh, puro mga sisterette. Yan. Andito tayo ngayon sa, barangay ito nila, nila Britney and ni Melmar. So, andito tayo ngayon kasi meron akong gustong tikman na pagkain nila na talagang pinagmamalaki nila. So, maliban doon sa a la carte. Kasi gusto ko talagang kumuha nung gusto ko pong kumuha nung rice with toppings ng chicken na kung tawagin nila dito sa Mindanao ay pater. So, mamaya makikita natin yan kasi nagre-ready na sila. So, ngayon, nandito sila sa a la carte nila. So, wala kasi kami ng a la carte na dahil akong tindera, medyo matumal din po kasi yung aming tinda ng a la carte. So, andito yung kanila, syempre, hindi mawawala ang mga hot dogs. Yan. So, meron din silang, balut, chicken skin to? Ha? Ang tataba, oh. And, meron din silang, ano ba tawag sa amin? Chorizo. Yan. They also have barbecue, chicken feet, wala ng kuko. Oo. At, syempre, tinay or isaw. Yan. Social. Social ng pamaypay. Social ng pampaypay na habang nag-iba. Patingin nga, ito yung order ko. Mga butterfly. Sige, isa lang na natin. Mas pakita mo sa akin paano mo gagamitin niya pamaypay na yun. Ako, malaman natin talaga ha, kung mabilis maluto yan. At ang taga-ihaw talaga, tinan mo naman kung umupo. Bayot, requirements, kailangan. Chest out. Diba? Sit up straight, gano'n. Bayot. Hala, tsada. Andito yung, asan yung owner? Grabe. May bali-balita ako tungkol dito sa pwesto na to ha. Mamaya i-chismis mo sa akin yan ha. Yan, mag-ihaw muna tayo ng natin. Tari ng pamaypay niya, pang national costume. Hala, tara. So, worth din natin yung business nila dito. Kasi, nagkakasalubungan kasi kami ng mga to sa sa merkado, sa palengke po eh. Ito yung ito pang lang to, pang Ayan ang pangbunga, ng langaw, ng mga butterfly. Taray. I-testing ba? Pang paypay, testing. Try natin. Hala, grabe. Nahagod yung pamaypay. Eto na, the CEO / choreographer, makeup artist, drag queen, tanan-tanan businessman pa. Oo. Yan si Lola. Oh, grabe na. Makaliyad naman yung waitress mo. So, eto na yung kanilang mga foods. So, mag-food trip po ako ngayon dito. Wala yung mga akla. So, ako na muna. Kala ko, Britney naglalaro ng pickleball ngayon. So, meron silang pater at yun. So, magkano itong pater? 37. Bakit may 7 pa? Yung costing kasi hindi yung puro parang hindi hindi yung parang 35, yung 40. Kailangan talaga may cross, may piso, ganyan. Kasi nagre-rent ka rin ng diba? Tapos may tauhan ka pa and all. Anyway, sige, discarded naman niya yan. So, this is 37 pesos. Sa po kasi sa CDO, may mga tigta 20 pero maliit lang siya. Tsaka ang daming, ako lang to. Promise. Ganito talaga? Ang dami niya kasi, masyadong marami. Yan. Ito. Okay. Ayan po yung ang dami niya, grabe. And we also have sisig. Yes. 62 without egg. Sa sisig magkano? 62. 62. Talaga Chinese ka ba? Yan nga. Parang 7 to 8. pag with egg, 77. Okay. So, this is 67. Yes. Para pang yung di ba? Yung Jollibee, 69, 79. Okay. So, doon mo pala siya binase. Anyway, sige, why not? So, eto, ang kanilang sisig. Naku, grabe, may sili. Pero excited ako kasi sa pater kasi lagi ako nakakakita. So, ikaw gumagawa ng pater? Okay. Then, yung kanilang a la carte. Ako gusto ko suka. May suka. Sige. So, subukan na natin. Titikman na natin yung kanilang mga foods. Kasi wala naman yung beshi ko rito. Kapartner ko sa ganito na mayayaya ako.
So, ako na lang muna. Ayan, mag-food trip tayo. Ayan, yan na yung suka. Ikaw rin gumawa nito. Kayo lang. Sukaan ko yan. Ah, talaga? Ay, eto may napansin ako. Ito, meron din silang palapa. Palapa. So, kung kami Pero mer... hindi yan pure si Bujing. Ah. Pure palapa talaga. Si Bujing, Si Bujing. So, ito, sariling version mo lang din No, to. parang in-innovate ko lang yung si Bujing sa family ng Dahon ng sibuyas. Ah, okay. At least may sarili kang style. So, tikman natin yan. And, ayan, simula na. Wala akong panulak. Meron ba kayong Red Horse or soft drinks, tubig? Okay, go. Okay. Sprite. Meron siguro. Kamay. Sige, go. Simulan na natin to. So, eto na. Mukbang alone ako. So, baka yung iba sa inyo sabihin na naman, ba't hindi ka nagtawag ng mga bakla, sunagsama, ay, naku, lahat sila busy. Actually, nag-chat ako kay Britney. So, ang mga akla, mga nagsisipaglaro ng pickleball. And sila bakang, wala naman. Si Oyong, busy din siya. Basta, ako na lang to. Kaysa magtawag pa ako, di ba? Ako na lang muna. Ayan. Ay! So, gusto ko simulan talaga yung yung pater talaga kaagad. So, ipabatak yung kalamansi, no? Naglalaway ako bigla. Wala ka isa ka na ganyan. Dapat nag-isa ka na rin na ganyan. Pero lahat yan is not purely... Dito ka naman. No, ay, wag na. Nahiya po siya. Dito ka na lang para mabilis marinig yung... Not purely parang galing talaga sa recipe ng yung para sa Muslim. Parang in-improve ko yung lasa. Ginawa mo na sarili mong version. Wala pa. Ikaw lang nagluluto? Mang? SM? In fairness nalalasa ko yung chicken oil niya. Di ba parang Yung sarili niyang chicken oil, yung oil niya. yung Sarap, butter talaga is sa chicken parang adobo lang talaga. So dapat maalat na maasim. So sa akin Sarap. medyo May tamis. may tamis. Yeah. Sa bagay, depende pa rin naman sa panlasa ng tao nakakain. Ako hindi ako fan ng maanghang na sobrang anghang. Kumakain ako pero yung talaga maanghang. Try natin yung kanilang palapa. Kasi yung nagluto rin ito si Gwen. Ang sarap. Kaya lang magastos kasi ang layo ng bibilihan. Kain po. Si Pujing kasi Yung si Cagayan Pujing. lang wala din. Sa Cagayan de Oro nga lang. Kahit yung tokwa, alam mo kung saan ako nakapapadpad. Ano ba? Okay, pagkilit lang gamay. Talikod lang gito. Masarap din. Hindi yung typical na Masarap din. Kaya lang bawasan mo yung anghang. Nanunuot. Nanunuot yung anghang. Baka yung iba hindi may mahilig na maanghang. Meron din hindi maanghang. pareha-pareha lang. Depende kasi yung pagkalagay. Uy, gamay lang yung kinuha ko. Kung dadamihan mo. Madami na yan. Oo, madami na yan. Okay si Pater. Try natin si Sisig. Ito na, nako. Alam mo once pala ako nagtinda nito sa school, ubos talaga, sold out. The problem is, ang hirap mag-costing, tapos magtatakal ka. Kano nga to? 62. May kasama ng rice. Meron. So parang lumalabas na 60 ang isang order. Ang bigay ko 50, tapos unti pa. So, di ba? Mahirap talaga. Sila Sir Neil. Shout out Sir Neil. Sila ang halos umubos ng sisig ko nung nagsisig ako. This is made from mascara, yung pinakamukha and tenga ng baboy. Alisin ko yung sili kasi kalimutan ko sabihin sa iyo na mahirap na rin minsan magluwa na maanghang ang kinain mo. Social may mayo. Ba natin mayo? Laha?
Hindi putyo-putyo yung mayo, may pangalan po. Lami siya. Sa amin kasi sa Manila, nasanay kami na ang ano namin is crispy. Dito may butang Okay na yan. pakita ang gulo. Okay na yan. So, crispy sa amin. Nasanay kami na crispy, tapos tsaka siya i-ano. Pero since minarinate kasi, para mas manot yung lasa. Ano yan? Sarap. Pinakuluan, saka grilled. Hindi yung pinirito. Enggak. Sarap din Uy, pwede... Mga taga saan... Takay dito, try nyo. 62. Marami na nag-order dito. Para mas gusto ko siya kaysa kay Pater. Pero kasi magkaiba. This is chicken. The other one is pork. Sarap pa. Hindi siya pang pulutan. Pang ulam. May mga ganung ulam po eh. Pwede mo siyang pulutan, pwede mo na siyang gawing ulam. So yun. I love it. Gusto ko to. Kain tayo. Ay! Ang OA, kasama talaga dapat ang rice. Pwedeng patar lang. Dapat may Kasi rice. yung costing kasi. Ay, iba. May Tikman naman natin yung kanilang barbecue. Kasi kami, sa barbecue kasi ako yung nagpamahal. Sa bagay, again, magkakaiba naman po tayo ng panlasa. Kung paano niya siya. Okay din siya. Ako kasi talaga makasuka. Mas gusto ko suka. Ito ba? Yung suka? Love it. Mga butterfly. Ang anghang sili ha. ilong. Sa mga moms, sunod ko ni hotdog. Enjoy ko muna to ha. Mamaya na kayo. Ayun na mga moms, pansin nyo ba kung gaano ako kalapot na lapot? Nagmantika po ako, pinagpawisan ako sa anghang. So hindi ko naubos yung mga ibang ulam. Ayun yung ibang kanin. So nag-take out ako. Pina-take out ko na lang. Excuse me. Nagoy. So nagpa-take out si Britney sa akin ng pater. 37 to. Ano ba kinita nyo? Kasi tingnan nyo po, may lagayan pa siya. Eh, alam ko magkano isa to eh. Totoo ba? Totoo ba? Tapos may tauhan ka, nagre-renta ka pa. Anyway, discard din naman po niya yan. Thank you sa 37. Or baka masyado lang ako nararamihan dun sa serving. Ayan, so, natin ko na ito. Tapos yung natira nating ulam tsaka kanin, dalhin natin sa farm sa mga akla. Mga hindi pa kumain. Kung merong akla doon, ay si Anseng baka nandoon. Or baka sumama rin maglaro, ewan. So, that's all for now. Thank you, ladies. Thank you, madams. Maraming salamat. And again, sa lahat ng mga taga-saan, punta kayo dito. Lalo na sa mga Bex. Ang dami. Ang daming damo. See ya. Thanks. COO. Oh, diba? Hello. Yun yung mga aklo. Andiyan po si Britney. Ayan, naglalaro sila Britney. Sino pa yan? Si Danny, si Bimbo, si Argel, si Jigjag. Dito sila naglalaro. Hala! Grabe. May bago na po silang court na tinatambayan. Sosyal. Oh. Hala, grabe si Jigjag.